amo front dito. Hello guys, welcome to Puting Bonbon here in Pantukan. Itutur ko kayo guys dito sa magandang tanawin sa Puting Bonbon. Ito yung Puting Bonbon guys, oh. Dito, diri magbisaya rata. Tag-G's lang ang entrance diri. Shout out sa nag-ingon nga tag 100 ang tuan diri Lamisa 300 na short me sa among budget, no. Kang fake news, no. So mao ni pero sulit man ang 300 guys, oh. Mao na ang 300 oh, kana lang oh. Kana lang oh ang 300 oh, kana oh, lamisa lang. So mao na ang 300 anay bangko. Yang dagat mo ni guys, ang dagat diri sa Puting Bonbon. So mao ni siya. Mao ni ang dagat, nice kayo. Oh. So okay ra po di ang dagat, oh. Tinaw yung dagat diri guys. Oh. Wapo kay ganiharan ni diri tinaw pero nay mga hugaw-hugaw. Ginagmay pero okay ra na. Chokes ra kaayo. Diri ba nang buhok niya? So dere okay kaayo ang pan. Sulit ra kayo ang 10 pesos. Among nagasto 350, 300 sa cottage, tag-G's ang entrance 5 mi, 350. So sulit na kayo. Budget meal is real. Yeah. No. You can eat the sun. Enjoy lang. Oh, you can eat the sun if you want. Say hi to the Weeb. Weeb. Hi Weeb. Say hi to Weeb. Hi Weeb. Oh. Oh, shout out to the sun over there. The sunlight. So, ito yun, oh, guys, oh. Okay, maganda yung lugar. Sulit naman. Ang biyahe. Oh, yung ang maganda dito, guys, yung tubig hindi nalulubog. Ano sa Tagalog yung nalulubog, guys? Crystal clear. Crystal clear. Hindi nalulubog. Oh, yan oh, yan oh. Hindi pa nalulubog kahit kasama. Parang Islarita. Hindi nalulubog. Di tulad ng relasyon ninyo, nalulubog. Dito hindi nalulubog. Oh, oh. So ito 'yon. Okay dito, maganda. Pagpasok pa lang dito, marami ng aso yung sasalubong sa inyo. Mababait naman. So, yan. Maganda. Masarap mag-walking dito guys kasi buhangin. Buhangin dito, maganda. Nindot siya. Sulit lang po ng 10 pesos. Wala. Mga tagom biyahe, tagom padulong diri mga 45 minutes. Depende sa padagan. Pila ka minutes sa tong biyahe? 45. Mga 45. Dagan na 60 to 80 kilometers per hour. So, okay ra. Oh. Sulit. Budget meal, mingaw diri guys. Kami lang diri ang nagbigo. Gabot namo diri kami lang. Weekdays mingaw. So kung gusto mo peaceful nga beach, fishful. Tungod kay dito guys, daghang mga fish dito. Ito daghang mga fish na diha mo nga fishful nga peaceful food. So diri peaceful. Makakuan yun mo, maka relax gid mo diri dili saba, wala bidjukihan diri. Wala ka bantay bidjukihan diri. So okay ra. Dala mo kuan speaker pa sounds. So nindot oh. Oh, ganiharan niyang tubig diri oh, pero wala gyud oh. Nice. Nice kayo, nice. 10 pesos ang entrance, 300 ang bangko na nailamisa. Tapos ang ilang cottage na sila cottage dito guys, 500 ang cottage. So tara sila. Oh. Indot dire kay dili kantil pod ang ilang kuan. Dili kantil, okay ra ang ilang tubig, ang ilang balas kanang
layo ang kuan ni, layo ang balas nila. Dili siya kantil. Dili kantilado. Plain ang iyang kuan, iyang balas. So safety ra pod sa mga bata diri Safety ra kayo. Kanara sa dool mabantayan ra pod, kanara diha ang mga bangko, cottage. So safety ra gid siya, no? Kita nimo ang kuan. Okay, mao lang to guys. Daghang salamat. God bless everyone. See you.